Yo, dahil tapos ko nang ipaliwanag yung bawat talent dito sa bagong emblem system, kung hindi mo pa pala napapanood yung video yun, pwede mong i-check tong video to. Lipat naman tayo sa mga fighter. Dahil may dalawang klase ng fighter, yung damage at saka sustain, para hindi kayo mahirapan kung gusto nyo maging damage type yung fighter na gagamitin nyo. Assassin emblem yung gamitin nyo para sa penetration. Tapos kung gusto nyo naman maging sustain, mag fighter emblem kayo. Kasi yung fighter emblem ngayon nagbibigay ng spell vamp na 10%. Tapos pwede nyo pang kunin tong talent na Festival of Blood para makakuha pa kayo ng 6% additional spell vamp. Tapos nagdadagdag din siya ng 0.5 kada nakakapatay o nakaka-assist kayo. Kaya ang total nito 10% din kasi 4 plus 6, 10%. Tapos i-add natin tong spell vamp na to plus 10, 20. Kaya kung tutusin, parang katumbas niya na din yung Bloodless Axe. Tignan nyo, 20%. So, ganun na lang muna yung maging palatandaan natin. Pagka gusto nyo ng damage, Assassin Emblem tayo para sa penetration. Tapos pag gusto nyo ng sustain, punta tayo sa Fighter Emblem para sa Spell Vamp. Actually, may isang OP combo pa para dito sa Fighter Emblem. Kunin natin yung Spell Vamp ng Fighter Emblem, tapos pwede nyong kunin tong Tenacity. Ang OP ng Tenacity ngayon kasi hindi na siya 30% nag-activate. 50% na siyang nag-activate kaya sobrang dali niyang matrigger. At kung magtutuloy-tuloy nga yung Assassin meta dahil na-nerf yung mga utility jungler, hindi malabong makikita na natin ginagamit to ng mga mage at saka marksman. Kung magiging open-minded lang tayo kahit na medyo out of character siya, sobrang dali kasi ng activation nito. Pagka 50% na lang yung buhay mo, kukunat ka. Ibig sabihin, mas tataas yung survivability mo. At saka mas tataas din yung outplay potential mo. Balik na tayo sa mga fighter, unahin na natin si Balmond. Kay Balmond, may dalawang option kayo. Kung gusto nyo ng damage, pwede nyo gamitin tong assassin para sa penetration. Pero mas gusto ko ng spell vamp para dun sa ikot-ikot niya. Kaya dito tayo sa fighter, tapos movement speed. Tapos kunin natin tong Festival of Blood para nga dun sa ikot-ikot niya, spell vamp. Tapos dito naman sa dulo, dahil na-buff nga yung ulti ni Balmond, mas lumakas yung damage nito kaya parang madali talagang i-activate sa kanya yung killing spree. Pero mas na-OP-han pa rin talaga ako sa Brave Smite kasi ikot-ikot ka lang doon tapos ma-activate mo na siya kagad. Tapos na tayo kay Alucard at kay Silong kasi nandun yan sa Assassin na video kaya punta tayo kay Bane. Kay Bane, damage lang talaga yung nakikita ko sa kanya kaya Assassin Emblem tapos puro penetration lang. Tapos dito sa pangalawa, hindi ko alam kung goods pa rin ba mag-jungle Bane ngayon kasi parang ang bagal niya talaga, promise. Kaya siguro mas weapon master ako kasi magbe-burst damage ka naman. Yun lang, lumabas si ate. Follow nyo yan sa Facebook guys, Hana Ichigo. Balik tayo kay Bane, ayun nga, weapon master dahil burst type naman yung gagawin mo. Tapos dito sa pangatlo, tingin ko kaya niya namang i-trigger yung Lethal Ignition. Kaso parang ang awkward lang kay Bane na ipipilit mo yung combo mo kasi 5 seconds lang yan para ma-activate. Habang yung marksman, binabaril-baril ka na. Kaya parang mas okay pa rin sa akin tong killing spree para hindi mo kailangang ipilit na pumalo, ipilit na mag-skill. Hintayin mo lang yung tamang timing kung kailan mo pwedeng ibato yung mga skills mo. Lipat naman tayo kay Freya. Si Freya medyo awkward talaga yung spot niya sa meta kasi more on palo-palo lang siya pero hindi siya katulad ni Bane na pag pumalo, warat talaga yung kalaban. Pero may mga laso na Freya gold lane guys, huwag nyo mamalitin si Freya. Kay Freya, ang naisip ko sa kanya, syempre dahil more on palo-palo siya. Kaya Assassin Emblem yung gagamitin natin sa kanya para sa penetration tapos bibigyan natin siya ng movement speed. Tapos dito naman dahil more on damage talaga si Freya kaya weapon master na lang siguro ibibigay natin sa kanya. Or pwede nyo din talagang i-consider tong Tenacity dahil makikipagpaluan lang si Freya, normal lang na easy target siya sa mga kalaban kaya magagamit nyo din to. Tapos pagdating naman dito sa pangatlo, weakness finder talaga kasi parang wala nang ibang magagamit si Freya dito. Lipat naman tayo kay Cho. Medyo tricky yung kay Cho kasi sa high rank mas madalas siyang ginagamit na tank kesa sa damage Cho. Kaya kung gusto nyo mag-damage Cho, mag-assassin kayo para sa penetration. Pero tingin ko mas viable talaga ngayon yung tank Cho kaya gagamitin natin yung tank emblem. Tapos dito, Vitality, dito syempre Tenacity kasi sobrang OP talaga ng Tenacity ngayon, lalo hindi lang para sa mga post 5. Tingin ko magagamit talaga siya ng Marksman Mage. Tapos dito naman sa pangatlo, syempre Concussive Blast. Kasi isa sa mga bagay na tinitake advantage kay Cho is yung fast clear ikot niya.
Kaya ang gagawin nyo, Jeet Kune Do plus Concussive Blast para mas matuling kayo makapag-clear ng mage nyo sa kayo ngayon iikot sa ibang lane. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung mapupunan nyo, pare-parehas lang yung raffle natin sa lahat ng emblem na topic kasi sabay-sabay ko silang ginawa. Para makabawi, yung susunod na raffle natin, sure epic skin na lang. Message mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay tayo ng emote, name change card, starlight at mga epic skin. Kailangan mo lang mag-comment ng kahit anong connected sa topic natin para ma-share mo din yung insight mo. Tapos lahat ng comment, ira-raffle natin for the next day. Lipat naman tayo ngayon kay Sun. Kay Sun naman, syempre damage pa rin siya kaya assassin emblem. Tapos dito tayo sa Rapture para sa penetration. Dito sa pangalawa dahil mas attack speed si Sun kaya parang medyo pangit na tong weapon master sa kanya. Dahil mahilig namang sumalisi o mag-split push si Sun. Kaya okay din tong master assassin para kung may isang magde-def, mas mataas yung damage mo doon. Mas madali mo yung mapapatay. Tapos dito sa pangatlo, syempre weakness finder para pagka nakapitan mo na ng clone mo, tuloy-tuloy na yung slow. Lipat naman tayo kay Alpha. Kay Alpha, pwede ka sa kanya maging sustain or pwede ka maging damage pagka, lalo na pag jungler Alpha. Makati yung damage pero mas gusto ko sa kanya yung sustain kasi parang andaya. Kaya ginagamit ko spell vamp. Tapos dito sa una, it's either movement speed or kung gusto mo ng damage, pwede ring rapture. Tapos dito, syempre, Festival of Blood pa rin para parang naka-bloodless axe ka na agad. Dito sa pangatlo, syempre, Brave Smite para sa mas dagdag na sustain. Next naman natin si Ruby. Medyo tricky din yung kay Ruby kasi may Ruby na roam at saka may Ruby na XP. Pag roam ata, mas okay pa rin yung tank emblem. Tapos dito, syempre, Vitality, pampakunat. Tingin ko pwede nyo i-consider yung Festival of Blood dahil binago na yung passive niya, mas pang spell vamp na siya. Tapos tumataas din naman yung spell vamp ng Festival of Blood pagka nakakuha ka ng assist. Kaya goods pa rin ata yung Festival kay Ruby kahit na roamer siya. Dito sa pangatlo, it's either concussive lang para mas matulin yung maklear yung mid or pwede rin yung Brave Smite para sa sustain. Pag sa XP Ruby naman, syempre fighter na yung gagamitin natin para sa spell vamp. Tapos dito sa una, pwedeng penetration or movement speed dahil XP ka naman, magda-damage item ka pa rin kahit papano. Okay pa rin ata itong penetration. Tapos syempre Festival of Blood pa rin. Tapos dito sa pangatlo, tingin ko okay din yung Brave Smite at saka pwede pa rin yung Concussive Blast para matuloy mo maklear yung lane mo tapos makadalo ka sa ibang lane. Lipat naman tayo kay Lapu-Lapu. Dito kay Lapu-Lapu, may dalawang rule kasi si Lapu-Lapu. Pwedeng ikaw yung bahala sa backlane, ikaw yung tatalon dun sa post 4 o kaya sa gold lane, o kaya pwedeng ikaw naman yung pangharapan. So kung ikaw yung papatay sa backline, mas okay na mag-assassin emblem ka para sa penetration. Tapos kung ikaw naman yung pangharapan, mas okay kung mag-fighter emblem ka. Pero halos parehas lang naman din yung magiging build mo dyan. Halimbawa, ikaw yung tatalon sa post 4 sa gold lane, syempre, assassin emblem, tapos dito penetration, dito Festival of Blood pa rin para sa sustain, tapos dito sa pangatlo, pwede kang mag lethal ignition para sa additional damage o kaya pwede ka pa rin mag Brave Smite para naman sa sustain. Kung ikaw naman yung magiging pangharapan, same pa rin, fighter emblem para sa spell vamp, tapos yung una, ganun pa rin, rapture para sa penetration. Dito, syempre, Festival of Blood pa rin para sa spell vamp. Dito sa pangatlo, kung pangharapan ka lang naman, mas okay at ang Brave Smite na lang para sa additional sustain kasi marami talagang tatamang skill, marami ka talagang sasalong skill at saka damage, kaya mas okay na mas dagdagan mo yung sustain mo. Tapos na natin si Roger dun sa Marksman o sa Assassin, kaya lipat naman tayo kay Gatot. Si Gatot, dahil sa passive niya, kailangan niya talaga ng mas malaking HP para mas mataas na physical at magic defense yung makuha niya. So, tank emblem tayo para sa 500 HP. Tapos dito, vitality din. Sa pangalawa, syempre, tenacity. Kasi sobrang dali talaga matrigger ng tenacity ngayon. Kaya sobrang laking tulong ng defense na yan. Tapos, lastly, Brave Smite para sa sustain. Lipat naman tayo kay Garak. Si Garak, parang si Ruby din, pwedeng XP, pwedeng roam. Kaya pagka roamer na Garak, syempre, ang pipiliin nyo, etong tank emblem. Tapos, pipili tayo dito ng agility, vitality. Tapos dito,
syempre tenacity. Tapos, tingin ko, hindi mo na kailangan ng concussive blast kasi malakas naman yung damage ng first skill niya, kaya Brave Smite talaga. Kung damage crack naman, syempre dapat Assassin Emblem para sa penetration. Tapos itong una, penetration. Itong pangalawa, sobrang laking tulong ng Weapon Master sa'yo kasi pagka tumataas yung physical attack ni Grak, tumataas din yung physical defense niya. Kaya sobrang laking tulong ng Weapon Master, hindi lang sa damage mo, pati sa passive mo. Kaya tumataas yung physical defense mo. Tapos dito, dahil damage type ka naman, parang hindi mo talaga kailangan lalo nito. So, Brave Smite na lang talaga yung babaksakan mo. Lipat naman tayo kay Argus. Si Argus medyo basic attack type siya. So, damage siya kaya dun pa rin tayo sa penetration. Tapos, dito penetration, Assassin Emblem, tapos penetration. Tapos, dito, dahil medyo ma-attack speed siya, parang medyo bitin yung Weapon Master sa kanya. Kaya mas okay ata itong Master Assassin. Kasi isa din sa mga play ni Argus is matulin talaga siyang tumulak o mag-split push. Kaya malaking tulong din sa ito para kung may magde-def, mas mataas yung damage mo doon. Tapos dito sa pangatlo, tingin ko wala nang mas maganda para kay Argus dito. Kasi mapalo nga lang siya, so hindi niya matitrigger tong Lethal Ignition. So, ito yung pinakamaganda sa kanya, Weakness Finder, para mas slow nyo yung target niya. Lipat naman tayo kay Jawhead. Si Jawhead, parang si Grak lang din, pwede mo siyang gawing pos 5. Kaya pagka pos 5, syempre kailangan mong mas kumunat. Kaya Tank Emblem, tapos dito, Vitality, syempre sobrang importante ng Tenacity. Tapos dito, pwede kayong mag-concussive or Brave Smite para sa sustain. Tapos kung damage naman yung gusto nyo, syempre kailangan nyo ng Assassin Emblem para sa penetration. Dito, penetration pa rin. O kaya pwedeng movement speed kasi kailangan mo lumapit sa kalaban. Tapos dito, okay itong Weapon Master in general kasi magda-damage build ka naman. Pero pwede mo din gamitin itong Master Assassin kasi may mga Jawhead na ang playstyle nila. Nagtatago lang sila sa bush tas inaabangan nilang pumasok doon yung kalaban. Dito naman sa pangatlo, hindi mo ata matitrigger tong Lethal Ignition kasi maliliit lang yung damage ng mga missile ni Jawhead. So baka mas bagay yung Impure Rage sa kanya o kaya tong Killing Spree. Lipat naman tayo kay Martis. Damage Martis na ata ulit tayo, hindi na ata gagana utility Martis. Kaya Assassin Emblem. Tapos dito, syempre Penetration, Rapture. Kung mag-hybrid kayo, okay pa rin naman na mag-tenacity kasi papalo-palo pa rin kayo dun sa harap. Talagang matatarget at matatarget kayo ng mga kalaban nyo. Kaya malaking tulong pa rin tong tenacity sa inyo. Tapos dito sa huli, tingin ko sobrang laking tulong sa kanya nung Killing Spree kasi yung ultimate niya, 'di ba, nakaka-last hit naman talaga siya. Kaya sobrang gana sa kanya yung Killing Spree. Lipat naman tayo kay Kaja. Si Kaja mas ginagamit siya bilang roamer kaya mas okay sa kanya tong Support Emblem kasi yung healing effect pumapatong to dun sa passive ni Kaja at sa first skill niya, 'di ba? May HP restore yun. Tapos dito syempre agility para mas tumulin yung takbo mo. Tapos sa pangalawa, pull yourself together talaga. Malaking tulong to kasi kailangan mo ng flicker kay Kaja para makahila ka. Malaking tulong sa iyo yun. Tapos pangalawa naman yung conceal. Nababawasan din yung cooldown ng conceal dahil sa pull yourself. Kaya solid tong pull yourself sa kanya. Tapos sa pangatlo, tingin ko focusing mark na lang talaga yung pinaka-effective dito or kung gusto mo ng additional sustain, pwede ka mag-Brave Smite. Lipat naman tayo kay Aldous. Dahil damage type si Aldous, syempre Assassin Emblem para sa penetration. Tapos dito sa unang layer, malaking tulong sa kanya yung agility kasi medyo maliit yung range ng first skill ni Aldous kaya kung mas tutuling kang tumakbo, mas madali mong maaabot yung kalaban. Tapos, okay din sa kanya tong Master Assassin. Hindi ko ganun kagusto yung Weapon Master kay Aldous kasi hindi naman full damage yung binibuild kay Aldous. Kadalasan, tank build yun sa kanya tapos binubuan lang ng Malefic. Kaya mas okay pa rin tong Master Assassin pagka nangahunting ka. Tapos, Quantum Charge yung naisip ko sa kanya kasi maliit nga yung range ng first skill niya para maibato mo. Kaya malaking tulong yung dagdag na mobility nito. Lipat naman tayo kay Leomord. Si Leomord, may dalawang build sa kanya. Kung gusto nyo ng damage, halimbawa Jungler Leomord, mas pumunta kayo sa penetration, mag full penetration kayo, tapos kunin nyo na lang siguro tong Festival of Blood. Tsaka etong Killing Spree. Pero kung XP naman na medyo mas masustain, okay din na kunin nyo tong Fighter Emblem para sa Spell Bump naman. Mas malaki Spell Bump nyo. Pero penetration pa rin. Tapos, festival pa rin at saka killing spree.
Lipat naman tayo kay Tamus. Syempre, fighter emblem para sa sustain, spell vamp, tapos dito, mobility para mas madali mong maipalo yung passive mo. Festival of Blood, pero pwede nyo ding i-consider yung tenacity dito kasi usually kina-counter si Tamus ng mga stun lock para hindi siya makapalo, hindi siya makakuha ng lifesteal. Kaya ang pwede nyo gawin, pwede kayong mag-tenacity kung feeling nyo i-stun lock kayo para mas makasurvive kayo. Tapos dito sa huli, Weakness Finder para hindi na makatakas yung kalaban. Or pwede pa rin naman yung Brave Smite kung gusto nyo naman ng sustain. Lipat naman tayo kay Mincitar. Kay Mincitar medyo tricky lang kasi binubuan siya ng attack speed sa umpisa tapos puro pampakunat na. Kaya pwede nyo siguro i-consider tong attack speed na bigay ng Marksman Emblem or pwede pa rin tayo mag full penetration. Dito sa pangalawa, sobrang importante ng tenacity kasi hindi naman sobrang long range ng skill to niya. Mafe-free hit at mafe-free hit ka pa rin talaga ng kalaban. Tapos dito sa pangatlo, eto na, tingin ko dito, Weakness Finder talaga yung maganda. Connected din dun sa skill to niya. Lipat naman tayo kay Badang. Si Badang dahil damage type siya, kaya Assassin Emblem pa rin tayo. Tapos Penetration. Tapos dito, mas attack speed type si Badang kaya parang sayang sa kanya tong Weapon Master. So siguro it's either Festival of Blood na lang para sa sustain o kaya pwede rin yung tenacity pampahunat kasi mafe-free hit ka pa rin naman habang nag-uulti ka. Tapos itong pangatlo yung medyo mahirap na part kay Badang kasi hindi mo alam kung ano yung bagay sa kanya. Pwede siguro tong Impure Rage kaso parang sayang, mas killing spree ata talaga. Lipat naman tayo kay Gwyn na hybrid damage din at saka pampakunat kaya tingin ko Assassin Emblem pa rin, syempre importante yung penetration ngayon. Tapos, dito sa pangalawa, tingin ko kailangan niya talaga ng tenacity kasi ang lambot din talaga ni Gwyn. Pagka nagda-dive siya, kadalasan siya pa yung namamatay. Dito naman sa pangatlo, pwede nyo ata i-consider tong focusing mark. Kasi, pagka nahuli mo or naultihan mo naman yung mga kalaban, parang matagal silang naka-knock up doon. So, pagka nag-follow up yung mga kakampi nyo, mas malakas yung damage nila. Or, kung gusto nyo naman ng sustain, siguro Brave Smite na lang. Pwede nyo rin sigurong i-consider yung Impure Rage kaso hindi naman kailangan ni Gwyn ng mana. Tapos ang isa ko pang problema dito, hindi na siya HP base. Medyo mababa yung damage niya kaya parang hindi siya sulit. Parang mas sulit pa rin tong Focusing Mark or yung Brave Smite kasi magta-tank build ka din naman pag tumagal. Sunod naman natin si Terisla. Ito talaga solid si Terisla kasi gamit na gamit niya yung Fighter Emblem. Tapos, makakuha pa siya ng penetration, makakuha pa siya ng Festival of Blood. Tapos, may sustain pa siya sa Brave Smite. Kaya, tingin ko, marami talagang pipili sa Terisla ngayon. Si Xborg na isa din sa mga magbe-benefit sa Fighter Emblem dahil sa spell vamp nito. So, Fighter Emblem, tapos, hindi mo naman kailangan ng penetration kay Xborg kasi true damage naman pagka nasusunog na yung kalaban. Kaya mas okay na mobility na lang or agility na lang para sa movement speed. Tapos dito, Festival of Blood at saka Brave Smite. Lipat naman tayo kay Dairot. Siyempre dahil Dairot damage yan, kaya Assassin Emblem para sa penetration. Dito sa pangalawa, penetration din. Tapos kadalasan talagang binubuo kay Dairot, puro physical attack. Kaya malaking tulong sa kanya tong Weapon Master. Tapos yung dulo, killing spree. Sunod naman natin si Masha dahil sa HP talaga naka-base yung kit niya kaya tank emblem yung gagamitin natin sa kanya para sa 500 HP. Tapos Vitality. Dito, importante yung Master Assassin kasi isa sa mga trabaho ni Masha talaga is magpa-react sa opposite lane. Ibig sabihin, mas magfo-focus ka na gumawa ng reaction dun sa lane na malayo sa Lord o kaya sumalisi o mag-split push. Kaya kung may pa isa-isang magre-react dun sa pressure na ginawa mo, matitake advantage mo tong Master Assassin. Dito naman sa dulo, dahil ma-basic attack si Masha, Weakness Finder, or pwede nyo din consider yung Concussive Blast dahil HP base ngayon damage nito. Kaya medyo effective din to kay Masha kasi wala din namang wave clear si Masha. Lipat naman tayo kay Yuzong. Si Yuzong, isa din siya sa mga makaka-take advantage nung nangyari sa Fighter Emblem. Kaya Fighter Emblem tayo sa kanya. Tapos, kunin natin tong Penetration, Festival of Blood. Tapos, dito, syempre, Brave Smite para sa sustain. Lipat naman tayo kay Benedetta. Si Benedetta, medyo tricky din sa kanya. Kung gusto nyo ng damage or assassin type na Benedetta,
pwede kayong mag-assassin emblem. Kung gusto nyo naman na medyo mas masustain, dito tayo sa fighter emblem para parang naka-bloodless axe ka kagad. Tapos dito sa una, syempre penetration. Dito sa pangalawa, Festival of Blood. Dito naman sa pangatlo, syempre Brave Smite. Lipat naman tayo kay Barats dahil syempre HP based din yung mga skill ni Barats kaya tank emblem tayo sa kanya. Tapos dito Vitality. Tapos gamit tayo ng Tenacity kasi sobrang laking tulong talaga ng Tenacity ngayon. Hindi lang sa mga fighter, tingin ko magagamit din talaga ng mga marksman mage to. Tapos pwede tayong gumamit ng Brave Smite dito sa pangatlo kasi HP based naman siya, malaking HP ni Barats, or kung gusto nyo na mas matuli na wave clear, pwede tong Concussive Blast. Lipat naman tayo kay Pakito. Si Pakito, parang katulad din kay Benedetta. Pwede kayong mamili kung gusto nyo ng pure damage na Pakito. Sobrang sakit nitong Assassin Emblem kay Pakito dahil sa penetration. Tapos, kuha na lang kayo dito ng Festival of Blood. Tapos, syempre, Lethal Ignition. Sure trigger yan kay Pakito. Pero kung gusto nyo naman ng medyo masustain na Pakito, gamit tayo ng Spell Vamp ng Fighter Emblem. Dito, penetration pa rin. Festival of Blood. Tapos dito, pwedeng mag-Brave Smite na lang kayo kung gusto nyo ng mas masustain. Pero kung gusto nyo pa rin ng damage, okay pa rin yung Lethal Ignition. Lipat naman tayo kay Olus. Si Olus naman, dahil damage type siya kaya Assassin Emblem. Tapos dito, penetration. Dito sa pangalawa, Tenacity para sa akin. Kasi dahil pangpaluan si Olus, lagi siyang nasa harap. Kaya normal lang na ma-free hit ka ng kalaban. Kaya malaking tulong na kumunat ka dahil sa Tenacity. Tapos, Weakness Finder para dagdag slow sa kalaban or sa target mo. Itong si Yin, napaliwanag ko na to dun sa Assassin. Lipat tayo dito kay Julian. Si Julian, damage type din siya. Kaya Assassin Emblem, tapos Penetration. Tapos dito sa pangalawa, Weapon Master para sa dagdag damage sa late game pagka may item na siya. Dito naman sa pangatlo, medyo maliit yung chance na matrigger niya yung Lethal Ignition kasi yung main damage niya nanggagaling sa Enhanced Chain. Yung Enhanced Chain parang DPS yon. So, mas impure rage siguro ako sa kanya or pwede nyo ring i-consider tong Killing Spree. Lipat naman tayo kay Fredrin. Si Fredrin, tingin ko hindi naman siya mawawala sa pagiging utility jungler kasi yung kit niya HP based din naman. Tapos yung passive damage ng jungle boots HP based din. Kaya mas magfo-focus tayo sa HP sa emblem dahil dyan tank emblem para sa HP. Tapos kunin natin tong vitality para ulit sa HP. Tapos dito pwede nyo itry yung Season Hunter pero nabababaan kasi talaga ako sa bigay nito. Parang mas worth it yung Tenacity para mas kumunat ka sa clash. Tapos dito sa pangatlo, ang tagal kasi ng cooldown nito para kung nagja-jungle ka tapos kukunin mo yung Concussive Blast. Kaya mas okay sa akin yung Brave Smite. Lipat naman tayo kay Arlot. Etong Arlot sobrang solid talaga nito kasi hindi mo na kailangan bumili ng Fury Hammer. Mag-Assassin Emblem ka lang, yung Fury Hammer, yan na yung penetration, no? Tapos kukuha ka pa ng penetration dito. Tapos sa pangalawa, syempre Tenacity. Dahil nasa harap ka, kailangan mo ng pampakunat para hindi ka madali ma-burst. Tapos para din sa outlay potential. Tapos yung pangatlo, syempre Brave Smite para sa sustain. Lipat naman tayo kay Hilda. Si Hilda naman, mas madalas siyang ginagamit na roamer panggulo sa mga assassin jungler. Dahil mauuso yung mga assassin jungler, tingin ko mas mauuso yung mga Hilda ngayon. Kaya ang gagawin natin, kunin natin yung penetration sa Assassin Emblem para umpisa pa lang makati na kagad pagka ginulo mo yung mga jungler. Tapos kuha tayo ng penetration dito or pwede ring movement speed. Tapos dito sobrang importante ng Master Assassin kasi kadalasan mag-isa lang naman nagja-jungle yung mga jungler eh. Kaya pagka pinuntahan mo sila para guluhin, ganang-gana tong Master Assassin. Tapos, para sa sustain, pwede tayong kumuha ng Brave Smite. Or, para naman sa additional damage at saka pang clear na din, pwede rin yung Concussive Blast. Lipat naman tayo kay Sylvana. Etong Sylvana, dahil damage type siya, kaya kailangan talaga natin ng Assassin Emblem. Tapos, Penetration. Dito sa pangalawa, Festival of Blood. Sobrang solid nito para sa additional sustain. Tapos dito, tingin ko hindi matitrigger ni Sylvana yung Lethal Ignition kaya impure rage talaga.
At lastly, si Diablo. Si Khalid. So kay Khalid, kahit na si Diablo talaga, mahilig siya sa Assassin Emblem. Gusto niya ng penetration kay Khalid. So pwede nyo din gayahin yun. Penetration, Festival of Blood, tapos ito para sa sustain, Brave Smite. Pero kung gusto nyo naman ng mas masustain na Khalid, pwede nyo gamitin yung Fighter Emblem. Tapos bawiin nyo na lang dito yung Penetration, Festival of Blood, at saka yung Brave Smite. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.